Good morning guys. Una nga pala salamat po sa sa live ko hapon. Thank you very much po sa inyong participation. Okay. Good morning po sa lahat ng viewers ko. Sa lahat na sumusuporta ng aking sa mga kapwa ko vloggers sa tumutulong sa akin para ma-monetize na ako. Siyempre, thanks God na meron akong channel sa YouTube. Salamat siyempre sa asawa ko kay Elsa na siya gumawa sa aking channel. Salamat po sa inyo po lahat. Wait lang guys. Ay, di ba?
Thank you for coming po. Thanks for coming sa my live ko. Kasi mga ano yung na-lead na siya. Ay, guys, tayo. Snack po tayo. Ay, snack. Inom po tayo ng gatas, guys. Salamat po sa mga pumapasok sa live ko. Ayan. Tapos po mag-live guys, dalawin ko po yung mga yung channel ko guys. Sa mga papasok sa aking channel pag live ko. Dalawin ko po yung or panoorin ko po yung mga video nyo guys. So this time guys, hindi ko muna makapasok, hindi muna ako makapanood sa inyo kasi isa lang po ang phone ko guys. Thanks for coming mga pumupunta sa live ko. Hayaan niyo po, bibili ako sa cellphone para mapanoorin ko yung mga video niyo po. Hello po sa mga pumapasok sa live ko. Thanks for coming po. Can't you say? Lang guys, hindi lang po ako ng aking gamot sa ubo guys. Mulin extract para pampaubo. Sorry.
Okay sa umo. Hindi mo po. Okay. Okay guys. Sa thank you po for coming guys. Screenshot. Masyado basa. Hello po, Lovely Soma. Okay. Hi, hello. Hi po sa isa doon. Saka kay SD. Sally. Thank you po for coming. Mas masyado. Pasensya na, medyo malabo ang mata ko. Ay. Hi po, Mayo.
Hello, Sid. Sid home. Lovely. Thank you for coming po. Sa amin ako guys, pasensya namin. Siguro sa reflect po ng ilaw. Hindi po mabasa yung monitor. Yung naka-flash din sa harap ng mga pangalan. Pero masyadong maliwanag siguro guys. Ayos ko yung light. Yun na lang siguro. Salamat po sa punta nyo guys. Pasensya na po kayo guys kung hindi pa ako masyado marunong mag-entertain sa pag-live sa mga kapako vloggers na kaya niyo po na perfect ko rin ito kung how to makipag-communicate sa inyo. Hi bro. Everyone else. Excuse.
Oh my Lord, you said to see me, oh my Lord, can't see. Hi kid, kid channel. Thanks for coming po. Ayan. Salamat po sa pagpunta niyo sa aking live guys. Ayan. Oh my Lord, you said so the Holy Bible says, Jesus Christ, Lord, please, everyone else. So the Holy Bible says, Jesus, so the Christmas night, how the angels sing, was born.
Thanks for coming po. Salamat sa inyong pagpunta guys. You. Oh my Lord, you said to me, oh my Lord. Ayan na sila. Uy.
Hoy, mabalik ka sa aking mahal na probinsya. Di na balik, tawagin ko. Oh my Lord. Sabakila. Sabakila. Tanggal naman. Ano siya tanggal guys? Ang galing-galing mo. Sumayaw. Guys. Ay, putik.
Straight. Sana kaya. Ayan. Ay, kaya bilhin ba ako? Shot na yung aking ilaw na sira. So,
Okay, shout out pala kay Boboy Hermoso. Limogyo. Boboy. Limogyo. Classmate po siya ng elementary and high school. Shout out sa'yo, bro. Shout out din kay Joy Okindo Simbaho, kay Jeffrey Okindo, tsaka kay Francis Okindo, Karen Okindo. Shout out sa inyo guys. Siyempre sa mga kapatid ko sa mga Malabon, shout out sa inyo guys. Kay Eric Okindo at Nini. Shout out ni shout out kay Abit Borhal. Kay Mariel, shout out sa Mariel, sa mga kids mo. Shout out kay Vincent. Patid kong kay Jesse Kinder and family, shout out po. Sa mga nagtuloy sa aking live stream, guys, pasensya na ako. Medyo naninibago kasi bago lang po ako nag-live stream. Kaya kung kayo man ay medyo parang bago sa akin, talagang bago lang po ako nag-live stream.
madalas po kasi ako nag-upload ng video sa aking YouTube channel. So, hindi ako masyadong pamilya sa pagla-live. Kaya, pasensya na po. Hindi niya ako pasensya. Dumadalo sa aking live stream. Hindi pa ako masyadong bihasa, guys. Kaya, aking ukulagi. Sabat ka ako. Wala sana'y kung sino-sino ang umibig sa akin. Isa pa lamang ang inaasam-asam. Ipas ng kahapon, pinabayaan ako. Hindi mo nagkanta ito. Bakit iba na ang minamahal ko? Sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, bawat pangarap, kaibigan, isa ka lamang. Wala, hindi ko pala mabuksan yung ano. Hindi kaya ang kutsilyo ko. Sa dinami-dami ng aking nakapiling, kung sino-sino ang ibig. Sa kailangan sama-sama. Shout out sa aking mga kids, mga anak ko, Hazel, Harold, Hedriel, at kay Hedrick. Siyempre, sa aking dalawang apo, kay Tela at kay Altea at kay Bella. Shout out sa guys. Sa asawa ng aking anak na si Hazel. Shout out sa Tom. Shoutout nga pala sa aking pwede na sa Mindoro kay Lenny at sa kanyang asawa. Siyempre sa kanyang mga kids also. Shoutout sa inyo guys. Kay Kuya Edwin, shoutout. Mga anak niya, shoutout sa iyo guys. Kay Bali, kay Erwin, yan, kay kung sino-sino ang inibig sa akin. Sa palaman ang inaasam-asam pagkalipas ng kahapon. Pinabayaan kung sino-sino. Shout out sa lahat. Kay Nanette Okindo Abaco at kay
Kuya Ben, shout out sa'yo. Musta? Shout out kay Roan Quinto Ilagan, kay Karen, kay Ining, shout out sa Ining, kay Emalyn at Amat, shout out. Shout out kay Matt, shout out sa iyo. Musta? Yan. Sa mga friends ko, shout out sa iyo guys. Ano kaya ulam ko? Sino ang pipiliin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Oh, ano ba ang... Oh my. Tayo dali lang guys. Tutupilan muna ako ng aking mga nilagaan. Aking nasilayan. Actually, magtutupi na ng aking nilagahan kahapon. Sino ang pipiliin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso mo? Oh, ano ba ang... Iyo ang pipiliin ko? Ikaw ba na o siya bang kumakatok sa puso mo? Oh, sino ang pipiliin mo? Ikaw ba? O siya bang sa puso mo? Ano ba ang pangarap mo? Huwag tayong magtutupi, guys. Ating mga nilabang kahapon. Kasi wala naman ibang gagawa ng joke, hindi ako lang. You would never ask me why. My heart is for these guys. Just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye. I see the pain living in your eyes, and I know how hard you try. So much more to me. I don't wanna let you down. I don't wanna hold you on. I don't wanna hold you back.
from where you might belong. You would never ask me why. My heart is so disguised. No, just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself. Guys, sabihin mo lang kung aking mga nilabahan guys. Kasi matapos ko ito guys, shower na ako. Tapos duty na sa aking trabaho. Mag-guardian na. Ay, Diyos ko Lord. Thank you Lord. Can't live without you. Can't live, can't give anymore. No, I can't forget this feeling. Though you hate that you are living. Story goes, you are the smile, but in your eyes, you're so sure it is sure. Can't live without you. Can't live. I can't give anymore. Ay, ganito ang buhay ng trabaho, laba, luto, duty. Tapos linis ang loob ng kwarto guys. Kasi yung family ko po guys kasi nasa Davao, ang aking panganay tsaka yung bunso. Yung dalawa naman nandito sa Manila, yung Balicious, nagwo-work na po. So kaya hiwa-hiwalay po kami guys. Talagang kailangan kasi para mabuhay at may pagpusto sa family. Kahit malayo sa isa't isa, kailangan. Doon na po kasi yung aking asawa at dalawang anak sa Davao. Sinapagawa po yung bahay yung anak ko doon guys. So ako po nandito sa Manila at saka yung dalawang anak kong lalaki. Ang natira dito is yung si Harold at si Hedrick Jason. Yung bunso ay nasa Davao, tsaka yung panganay ko si Hazel Jane, tsaka yung dalawa kong apo si Althea tsaka si Bella. Ayan. Yan lang tatrabaho ko guys, maglaba, mag-duty, maglinis ng room para pagising. Yan. Patapos mag-duty, magluluto sa gabi, paluto, sleep na guys. Pagising, ang routine ko lang po ay malinis ang house bago po mag-duty sa naka-stay naman po ako sa aking trabaho guys. So, ayan lang po. You know it's you babe. Never on this cottage and the spring I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. Believe it. See you once again. Only for a while.
love to see me through. Stop, please believe me. My heart is in your arms, and I'll be missing you. Tama naman kayo, guys. You know it's you, babe. Whenever I'm discouraged in the spring, I need. Please believe, but it's true. Babe, I love you. Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko anak na mangingisda. You know it's you, babe. Ever I'm discouraged and the swing I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. Bakit kaya bakit ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang sasayang ang buhay mo. Ayan guys, ang ulam ko ay itlog. Breakfast ko po ay itlog na dito. So magpiprito muna ako guys sa aking guys. Breakfast ko kasi 7 AM is my duty. Start ng aking duty guys. Ito muna ako ng egg. You know it's you, babe. Whenever I'm discouraged and the spring I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. Bakit ka ba naghihintay? Tahimukin pa, piliin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Ang ibinulong iyong puso. Ikaw ay agad sumusuko. Naghihirap agmutin, pagsubok lamang. Alam na
bakit nakakaganyan? Ulit ka, sasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Tutulog ba ang Diyos? Tutulog ba? Di mo pilitin mo bago ng Diyos. Dahil ikaw hubo sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Turn me loose from your head. Let me fly distant lands over green fields, trees and mountains, flowers and forest mountain. Home along the lane of this skyway, to this dark and lonely room. Project shadow, casting gloom. Red my eyes, a mirror of the world outside, thinking of the ways and that the wind can turn the tide, and the shadows turn from and to gray. Pasensya guys, ako magluluto muna ng aking breakfast. Project the skylight, pigeon dreaming of the open, waiting for the day, and we can spread its wings, fly away again, fly away, skyline pigeon fly, towards the dreams you left so very far behind. Bakit namang puso ang nagmamahala, siya diyang nakapagtataka. Ang bawat sandali mayroon ng mga ngiti, dahil langit ang nadarama. Para bang ang lahat ay walang hangganan, dahil sa tamis na nararanasan mula sa puso ay tunay ngang ganyan. Nais ko ikaw ang laging yakap-yakap, yakap sana'y wala ng bukas. Sana'y laging ganito ang iniisip ko. Para bang ang lahat ay walang hangganan, dahil sa tamis na nararanasan mula sa puso ay tunay ngang ganyan.
Yan. Nagluto ng almusal. Bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit ba sinusunod naman kita? Kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Silang ka sa mundong ito, hintuwa ng magulang mo. Ang kamay nila ang iyong ilaw. Ang nanay at tatay ko, di mo naman ang gagawin. Kailangan ipagtuloy ko. Para bago na may kalong ka ng iyong ama't ang tuwa sa'yo. Sa napupuyak ang iyong nanay, pagtimpla ng gatas mo. Kung malaki ka na, nais mo'y maging malaya. Di na sila kaya walang magagawa. Kung may biglang nagbago, maging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuwayo. Di mo man lang pinisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Kat ang nais mo masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw, ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, anak, bakit ka kaganyan? Hindi mo inisip na ang kanilang ginagawa. Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I love you. Nang mawalay ka sa aking sinta, nabighani itong baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I love you. Okay. At matapos ang aking niluluto, guys.
Ano man ang sabihin nila, patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, lahat ng bagay ay akin na. At dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Oh. You know it's you, babe. Whenever I'm discouraged in the spring I need, please believe it's true. Babe, I love you. Okay, pala. Okay guys. Tayo dito. So, lipat tayo guys kasi kakain na po ako. Kain na. Ayan. I'm discouraged and it's been I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. Okay. Kain tayo guys. Ayan po. Prito. Itlog tsaka talong na 3 piraso ang aking breakfast. I want you to know that these are you. You know it's whenever I'm discouraged and it's been I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. Kain tayo guys. Let's eat. Ayan. Tayo na. Tagdyan pa. Ayan guys, ang table ko. Small. But terrible. Bigyan mo tayo ng calamansi, lemon. Agoy, wala na pala. Ano? Tayo ka liha. Ano ba ito?
Ayan, may kunti pa ng toyo sauce. Okay. Kain tayo guys. Yes, amen. Okay, kain na tayo guys. Ay, ito na yan. Walang kanin. Ayan. Ayan, kain na tayo guys. Ayan. Kain tayo guys. Thank you. And I Lord. Let's see po. Kakain, maliligo na guys. Kasi start na aking work 7 AM. Kain po tayo.
Okay, finish na. Thank you. Pinas muna tayo. Pinas. Wala natin makalat. Kalat lang. Kasi kaya na po yan ang ipis. Kaya na langgam. Yan lang yan. Yan siya nakasabit. Okay, hugas naman tayo. Because I love you. Oh my gosh. Dito naman tayo maghuhugas naman ako, guys. Ako'y maghuhugas naman ang aking mga pinagkainan. Ayan. So, hugas naman si Ronald dito vlog. I will have nothing. Believe me. Malinis ang ating
Ang bahay namin maliit lamang. Pero sa kusina ngunit kami hindi sa atin. Hindi ang natin para pang di ka na bang matahin. Mahal ko si oo. What's this? Oh my goodness. Kasama natin yung ating lababo para malinis guys. Pamamahayan ng mga mga insekto. Insects. Baga. Insects baga. Yan. Malinis ang ating malinis ang ating siyempre kasi titira yung mga dyan mga yan. Yan siya. Setting lang mo. Okay. Wash muna tayo guys. Pagkatapos maligo naman. Kasi ito duty naman sa first floor kasi nasa fourth floor po kasi ako stay po ako dito guys. Ayan. Hugas pamay time. I guess this time you really mean it. I heard your suitcase say goodbye. Yes, my broken heart lies bleeding. Say true love is inside. You say cry 1,000 river.
Now you're swimming for the shore, me drowning in my tears, and you won't save me anymore. Where do we get? We get a one more chance, girl. I'll be there for you. My word I swear to you. When you bleed, I wanna be there for you. I'll be there for you. I'm living and die for you. Still the sun, still the sky for you. What can say I love can do? I'll be there for you. I know you know you've had some good times. My hiding place, but I can't promise you tomorrow that I can't get back yesterday. Baby, you know my hands are dirty. I'll be the water when you get thirsty, baby. When you get drunk, I'll be the wine. Whoa, I'll be there for you. Five words I swear to you. When you breathe, I wanna be there for you. And I'll be there for you. I live and I die for you. Still the sun, still the sky for you. Everything I can do. I'll be there for you. Okay, finish na. Tapos maliligo naman ako po. Sa'yo isang putik, larawan mo'y nilalait. Madali na ikaw ay di maintindihan. Kay isang kapus palad, bigo ka pa sa pag-ibig. Di ka nag-aral pagkat walang pera. Kaya ika'y namasukan sa mabiling na pagpad. Ganoon binansagan, kalapating magbaba ang lipad. Di mo man ito nais, ika'y walang magagawa. Pagkat kailangan mong mabuhay sa mundo, itiis mo ang lahat, kay hirap ng kalagayan. Pangarap mo maabot sa hirap, kaya ika'y namasukan sa mapinakapad. Wala noon binansagan, kalapating mababa ang lipad. Magaling na kaway sa palad, kailan kanila maiintindihan. Magdalena. Okay, finish na guys.
na. Nagligo naman ako guys. Nagligo naman kasi papasok sa work. Ayan. Okay. Everything is clean. It's time to ligo. Need to shower. Guys. Yan. Okay. Yan, tapos na maglinis. Maliligo naman guys. Ligo naman tayo. Let's shower. Shower. Oh my. Ito yun. Time for shower. Okay. Shower. Natulog siguro hindi ko lang.
It's my life, it's now or never. I don't wanna live forever. I just wanna live when I'm alive. It's my life. This is for the one who stood the ground. For Tommy and Gina who never back down. Getting harder, no mistake. Ain't get. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live when I'm alive. It's my life. I know you know we've had some good times. Heard your suitcase say goodbye. You asked my broken heart lies reading. To say true love is to decide. You say I cry 1,000 rivers, and now you're swimming for the shore. You let me drown in my tears, and you won't save me anymore. One more chance, girl, I'll be there for you. These 5 words I swear to you. When you breathe, I wanna be the air for you. And I'll be there for you. I'll live and I die for you. Still the sun, still the sky for you. Words can say I love and do. I'll be there for you. I know you know it had some good times. Now they're on hiding place. But I can't promise you tomorrow that I can get back yesterday. And baby, you know my hands are dirty. I'll be the water when you get thirsty, baby. When you get drunk, I'll be the wine. I'll be there for you. If I'm all I swear to you. When you breathe, I wanna be the air for you. I'll be there for you. Even I die for you. Still the sun, still the sky for you. Words can say I love can do. I'll be there for you. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. I can tell
by your eyes, by the shadows, all the corners of my heart. Move for the tears, laugh for the night in the sky. Don't be nothing to you, there are mirror. And I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I say you want to listen to my heart. Thank you for the woman. If I stand all alone, all the colors of my heart, for the tears and the night in the sky. Don't be nothing to you, there are mirrors. Turn me loose from your head. Let me fly distant land over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountain. Home along me, oh this highway. This time, and only room to get the shadow as the moon, and my eyes are let on. For the world outside, thinking all the way that the wind can turn the tide, and the shadows turn from forest to gray. Check the shadow, check the skyline vision, dreaming of the open, waiting for the day when we can spread its wings and fly away again. Fly away, skyline, and fly towards the dream where it's already behind. Sarap maligo! Ang sarap maligo! Pasok agad sa trabaho. Kung ang nakikita o ang nasisisi, ako ang laging may kasama. Pagkain sa eskwela, religion na ng bahay. Lagot pa.
may kasalanan. Hanggang sa isip naman ko ang nakikita, ko ang nasisisi, ko ang laging may kasalanan. Galing sa eskwela, diretso na ng bahay, wala pa rin akong maabutan. Wala doon si nanay, wala doon si tatay. Ay! Ang may kasalanan hanggang sa utos lamang. Hindi nyo nasala. Ano man ang sabihin nila, kahit patuloy kong mahalin, maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil namahal kita. Walang ibang makakapigil sa... You and I will never say goodbye. We'll never be wondering why. You and I will always be forever. Never. You and I will never say goodbye. We'll never be wondering why. Can you remember when I used to do who I trusted to? For anyone but you, I swear to anything I do, can't imagine anything but you. But through the years it seems to me I need you more and more. Through the years you never let me down. You turned my life the sweetest day I found in you. The years is better every day. It's matters away as long as it's okay. By loving you through the years. Okay. Magka. Yan, tapos na ang maligo. Si Ronaldo. Finish siya showers. Okay. Ay, naku Lord. Trabaho naman. My gosh.
stay. I promise forever. On this day, I surrender my heart. Here I stand. Take my hand, and I will honor on this day. Like so very long. You know you're everything that I've been looking for, and yet to your eyes I couldn't ask for more. So if I live to laying on the ground, hold on, I'm gonna be for the good times. And if I ever fall in love again, this time when the broken heart remain, you know it's gonna be with you. You're the one who pulled me through. No, I don't remain. This time I will fall in love again. Wash na aking wedding glass at saka shade kasi kumali ka mga guys. Ayan, malinis na aking eyeglasses. Eyeglass na. Oh, one time. Ay, naku Lord, thank you. Thank you, Lord. Ayan. Tapos ito, base na ng base na ng uniform, guys. Ako ko nagising, alas 4. Gising na ako, guys. Medyo antok pa nga ako eh. Medyo antok pa. Yan talaga, work. Ayan, bago na. Sabay mo tayo. Papogi points. Joke. Hindi mo ako pogi. Simple lang. If I ever fall in love again. Toothbrush. Toothbrush naman. This time when the broken heart remain, you know it's gonna be with you. You're the one to pull me through. No, I don't remain. This time I will fall in love again. Thanks God. Kok.
Ouch. Ito. Ah. Ay. Biis na guys, pang work. Say, here she goes. This thing of my life. I can't make it through. Wait. Pasok. Ito yung pasok. Nakuha. Ay. Ayan na. Okay na tayo. Ayan. Yan. Tilaps. Merienda. Merienda time. If I ever fall in love again, stand with the broken heart remain. You know it's gonna be with you.
You're the one who's still true. Now I don't. Let it go. For the rest, for the best thing in my life. I'm never gonna make it through. Stand when the broken heart remains. You know it's gonna be with you. Oops. Okay. So guys. Okay, pasok na. Pasok na sa trabaho naman. Hindi lang, wala tayong signal. Wala tayong signal sa baba guys. Dito sa taas may signal. Doon wala po. So, ayan. Ang ganda ng morning guys. Talagang dyan. Ay, hindi nakakalagay pa nga. Malaglag pa siya. So guys, hanggang dito lang aking live kasi po may pasok ako guys. May pasok pa sa trabaho. God bless you all guys. Pero hayaan ko na muna siguro standby to dito sa aking room. Kasi magjo-duty na ako sa baba sa first floor guys. Diyan na muna siya. Ayan. Sabi natin ko dito ating misa-misahan for medyo okay. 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 Step to go there. So, ready na ako guys mag-duty for my work. Ayan. Ang aking things. So, ayan ko lang muna dito yan guys, yung cellphone ko kasi mag-duty na ako guys. Okay. If I ever fall in love again, listen, it's gonna be with you. You're the one who stood me through. You won't believe. I will fall in love again. It's you. I need it. Hindi ba ito?
pag-iisa.
Pichay ang ulo mga. Oops. Oops. Okay. Wala.
aking sasabihin. Sino? Okay, okay. Manalang kasama ng buhay. Sasabihin ang aking ilaw ay kaya. Makapiling ka, makasama ka. Ang panalangin ko at hindi papayag ang pusong ito mawala ka sa bibili. Sana naman prepare tayo na pangalan sa atin guys. Tangka. Bad sa aking sasabihin. Oh my God, nakakapos na ako Benny. Panalangin ko sa habang buhay. Makasama ka, ikaw. Panalangin ko at hindi papayag. Ang puso ito. Teka ng pang lunch guys. Ayan. Lunch. Pichay. Ang aking ulam ngayon. Gigisa ko sa Century Tuna. Panalangin ko sa habang buhay. Makasama ka, makapiling ka. Yan ang panalangin ko. At hindi hugasan mo natin guys. Late. Hugasan ko muna kasi mga dirty. Oy. Ayan, hindi na siya hugasan ko muna ito guys sa aking pang-ulam. Sana naman maghiwalay sa aking sasabihin. O sa habang buhay, nakapiling ka.
nagpe-prepare ako ng pang lunch ko, guys. Ayan. Sana naman ay wag sa aking sasabihin na mahal kita. Makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi pa tayo ang puso nito mawala kay sa aking piling. Sana naman ay huwag maghiwalay sa aking sasabihin na mahal kita. Panalangin sa habang buhay, makapiling ka, kasama ka, yan ang panalangin ko. Papayag ang puso ito, mawala ka sa ibig. Panalangin ko, sana naman ay huwag maghiwalay sa aking sasabihin na mahal kita. Manalangin ko sa habang buhay, makasama ka, makapiling ka, yan ang panalangin ko. Papayag ang puso ito. Sana naman. Hello guys. Ay magluluto na ang aking prepare na pang-ulam ko, guys. Ayan. You are mine. Sakali bang ikaw ay aking mamahalin, if you miss the train I'm on, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow 100 miles. More than one, more than two, more than three, more than four. There's a way when I drop on my back, let me yan ang aking uulamin. Kailangan yung mga tangkay, slice na maliliit, tsaka ihiwalay, guys, para pag isinala nyo siya sa kawali, hindi ma-overcook yung dahon ng pichay.
sa unahin yung tangkay ilagay. Okay guys. Yan. Technique yan guys. Isa. Pag nagluluto ng gulay na pichay. Kailangan hiwalay sa pag isasabay yung tangkay. Unahin mo na yung tangkay. Igisa sa ilagay sa frying pan na pag-isa. Ayan. Simpleng ulam, mga vitamins. Hindi na kailangan ng you're everything that I'm looking for. Yeah. Isn't good enough for more. So, I'm getting this time when the broken heart breaks, you know it's gonna be with you. You know it's still along the way. This time I'm going up again. But everything in my life, you're never gonna make it through. Gonna be with you. You're the one who's to ulam na lang pang tanghalian tsaka hapunan to guys, para pwede rin, tipid, kailangan tipid din pag may time. Wag puro mga haling ulam ang ating ulam, wag puro karne kasi masama sa katawan yon. So kailangan gulay talaga, tsaka isda pwedeng ating ulam araw-araw. Ang karne ay minsan-minsan lang guys, kasi masama naman sa katawan pag yung araw-araw yung karne. Ayan. This time when the broken heart remains, you know it's gonna be with you. You're the one who's still to yan, kailangan ito lang ay guys. Kasalayan niya sa pag nagluto tayo, kailangan maunang ilagay po itong tangkay bago itong dahon para hindi siya maluto masyado. Kumbaga, kailangan din sa mga dahon parang half lang, hindi masyado luto. Ang tangkay ang kailangan luto yung masyado kasi matigas na guys, matigas ang tangkay. Sino ang inibig sa
Bakit iba na ang minahal ko? Sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangarap, kaibigan, isa ka lamang. Mahal ko ng ganito. Bakit iba na ang minamahal ko? Kung sino man siya. Ay, ako, bibigyan ako ng sibuyas. Bawang. Ay. Yan. Lagyan natin ulit sa trash can o sa plastic ang mga kalat. Kasi para hindi mga insekto. Yes, guys. Ay, kalipat. Yan. So, ang Pasko ay sumapit na naman. Dito tayo ilagay yan kasi mamaya pa po ako magluluto ng gulay kasi balik pa ako sa duty guys. Paalam lang ako sa break na i-slice ko lang ito sa aking manager. Yan. Kalma natin yan guys. Ay, hindi. Ugasan mo natin pala. Sorry. At kung sino-sino ang inibig sa akin, isa lang ang inaasam-asam, kalibas na mahal, inabayaan. Sakit, iba na. You do everything that I'm looking for. Yeah, to you I wasn't couldn't ask for more. Oh, how you on the ground. Hold on, I'm gonna need a little time. Kasangka walang palala.
guys ng sibuyas tsaka bawang. Wala akong sibuyas bawang. So, may iwan ko muna itong live ko guys. May ako nalutuin itong aking ginisang pichay. Maibili muna ako ng sibuyas tsaka bawang. Okay. Sana naman sa aking sasabihin na sa buhay. Yeah.
Ay, nako. Oh, goodness. Ayan. Ito. Pinag ko dito. Kasi magluluto na ako, guys. Nakakain. Yeah. You know it's you, babe. Oh my gosh. And the planets. Mga inits. Mga yelo. Mga yelo, guys. So, kung ako ang silaw. Ayan. Silaw, guys. No, it's you, babe. Ako ay mag-i-slice ng sibuyas at bewang at isang kematis at isang sibuyas at dalawang okay. Yaba ang puso at nagmamahama ang sadyang kapagkakama ang bawat sandali mayroon ng mga ngiti dahil langit ang nadarama alabang ang lahat ay walang hangganan dahil sa tamis na naranasan mula sa puso ay tunay na madali. It's over. It's over. Ano siya, guys? Silver Swan soy sauce. Okay. Lagay mo natin yung rest. At ako ay magpe-prepare ng panggisa. Panggisa. Gisahin sa pitipit. You come. Ayan. Mag-iisa ako na si Natawi ko.
pechay, guys. Ang ulam ko ngayon, kamatis, 1 piraso lang kasi ako lang naman kakain, guys. Ako mag-isa dito sa room na to. Dito po ako stay in. Kaya then parang nagpiprepare na ako ng pang-lunch ko. Pang-lunch, pang-ulam. Ayan. Ayan. Hindi na aking ma-stress yung aking kamay. Grabe. Okay. You know it's you, babe. Samahan natin ng bawang. Ayan. Mga 3 piraso lang. Pwede na yan. Pirasong bawang. At ating balatan, guys. Ako, guys, ni-slice ko na lang ito, guys. Pero ito pinupok. Pinutulog. Makabalat, slice. Diba? Pinaka-simple na maggawa pag ginito ng kinisa. Yan. Panginoon ang aking pastor, pinagiginhawa kong lubos. Ayan, sa liwang pastulan, wala akong sindak, siya'y kasama ko, ang hawak niyang tungkol. Ayan, guys, ginala ko magluto ng slice ng bawang. Hindi ko na pinupukpok, guys. Ganyan na, pwede na yan. Ayan, nipis na kaka-slice. Ayan. I'm hungry. Need to eat. At saka itong sibuyas, kailangan balatan natin yan, guys. Hanggang na yung balat. Yan. Kayan ang pagbalat ng sibuyas. Yan, guys, araw-araw kong ginagawa to, guys. Gulay, ulam, sometimes sardinas, nilisa, minsan naman malunggay, minsan bumibili ako ng tuna, kagaya ng ginatang kalabasa. So sa mga viewers ko dyan, pasensya na kayo, guys, ha, hindi ako kaya mapanood mo na ng mga video nyo kasi nag-iisa lang ang phone ko. Pag sahod ko sa katapusan, hindi ako isa, guys, para naman masukli ako kayo ng panonood sa inyong mga video, guys. Never I'm discouraged in this way. I live by you. Please believe that it's true. Babe, I love you. Babe, I'm leaving.
Okay, we need to put it here. Pagsangay natin yung sibuyas and bawang, yung garlic at saka sibuyas. Pagkasangay natin yan. Tapos, itong ano pwede na isang kamatis dito guys. Para less sa hugasin. Ang hugasan kasi sayang lang natin yung sabon at saka water. Okay. Now, the next na gagawin natin, syempre, lagyan natin takip kasi baka langawin. Okay. Let's wait lang guys. Tapos, i-prepare ko na rin yung ano ko pang merienda ko guys. Saging ay aking priprituhin. Yan ang merienda ko habang naka-duty. Okay. Kailangan ko na-slice nga. Prituhin ko yung guys yung kinaw na ano. Kinaw na saba. Sarap yun guys. Mga 4 na piraso lang pwede na. Ayan. Ay, pwede na hugasan mo natin. Hugasan ko yun na guys. Ayan. Ayan. Okay. Okay, pakulang ko na ito guys para tipid sa mantika. Okay, pakulang ko na lang. So, magkisa na lang ko ng guys. Samahan niyo ko sa ating pagluluto. Transfer natin yung ating cellphone. Dito tayo guys. Kasi ako'y magluluto na sa aking ayan, dito natin sa ibabaw ng ano guys. Ayan o. Wait lang guys. Ano natin. Abaan natin yan. Okay. Para makita niyo kung paano magluto ng simpleng ulam. Ayan. Ayan. Okay. Ayan lang. So, lagay natin ito ito. Ayan lang. Magluto na tayo. Ilagay natin ito dito. Ang bawang. Okay, okay. Ilagay natin ito rito. Ilagay natin ito ang spotlight. Yan. Ilawan natin guys kasi madilim.
Yan. Maliwanag na. Okay na guys. Prepare natin yung ating na ba ganito ang tao'y walang kasiyahan. La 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 la. Maintindihan at di ko malaman. Ayan, nag-prepare na tayo guys. Ayan. Dito. Ayan. Diyan kasi para hindi masikip. Bukas to. Diyan. Bakit nga ba ganito ang tao'y walang kasiyahan? Ayan, natin ko ating mantika. Ubus natin ito guys. Ayan. So, tapos ayan. Okay. Sayang natin itong pinsin. Lutuin ko muna pala itong aking saging. Hilaw na saging guys sa saba. Aking pipentuin sa gitna. For pamilenta ko sa aking resto. Ayan. Hiwa. Kasi ang guys natin bukas na sabang yung saba para prituin natin yan. Prituin natin yan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Balat guys. Ayan. Mas makaluto guys sa tinapay kasi mabigat sa tiyan. Ayan. Pwede nga kainin yung hilaw to guys. Ayan yung kinakain kong hilaw to. Okay, try ko guys. Sarap. Diba?
Putol. Hindi mo naman kailangan dito yung buti guys. Kami brown doon okay na siya. Yan. Yan. Tapos yan. Ang merienda natin guys ang may hapon. Sarap niyan guys. Natin yung audio. Lakas yung apoy. Parang inihaw na yan guys. Pwede nga ihawin to guys eh. Tapos sausaw mo sa asin. Gawin mo kaya sugar. Pwede rin guys. Pwede rin bagoong. Gawin mo isda. Gawin mo sili. Ano kung hindi guys. Sugar ko pinalagay. Okay, bilaw pang bilaw na pwede yan guys. Bilaw. Finished product. Tapos, syempre, para malinis, itapon natin yung mga dirty, mga pinagbalatan. Yan, ganyan guys, malinis sa bahay. Ayoko na malinis ang aking tinitirhan. O, diba guys? So, ayan. Ito natin yan dyan guys. At ito ilagay natin sa sako guys. Ayan. Sa mga nanonood sa akin guys, pwede nyo gawin to. Luto ng ito rin. Hindi lang mantika, hindi lang ito guys. Yan, paano dilaw-dilaw na guys. Yan, ayun. So, sa mga kunti lang naman. So, ipig ko sa ano guys, sa mantika, no? Ayan. Pero meron pa to. Meron pa to mantika ko dito guys. Ayan, sige, lagyan natin. Okay, pangalan. Kung ang bili ko dito guys sa isang piling na ang tawag dito, saging, nasaba, hilaw. Bili ko niyan ay 40 pesos ang 1 kilo guys. So, 1 kilo binili ko niyan, 40 pesos. So guys, ito. Tsaka may 4 na piraso pa, 1 kilo, 40 pesos lang po. Mura-mura. Dito lang ito binibili sa palengke. Ayan.
malakas ang apoy. Bawasan natin guys. Malilit pa lang po kasi kami guys. Kumuha na kami ng luto ng aking ng aming mga magulang. Piliin niyo po guys, 14 po kami magkakapatid. 8 lalaki, 6 na babae. So, lahat po niyan marunong magluto, marunong maglaba. Ayan, marunong mamalingki. Ayan, tanggal natin yung sunod. Kasama yan. Sinagigisa na ako guys. Ayan. Nagigisa tayo. Unahin natin ang bawang. Siyempre, pag-isa, laging naaral ang bawang guys. Huwag natin ipagsagay lahat. Kasi hindi matagal maluto ang bawang guys. Yan guys, ito na yung aking saging na saba, hilaw. Okay. Ilagay natin ito doon kasi lalamig guys. Medyo brown na guys yung bawang. Ilagay na natin yung sibuyas. Yan. Brown siya. Tayo guys. So, sunod natin itong sibuyas. Alam niyo ba guys, ano yung sasawag ko lang guys? Ito, century tuna. Panahog ko lang yun guys mula dito kasi dapat sardinas guys eh. Kaso wala akong sardinas ngayon eh. Wala akong sardinas. Alam niyo ba guys kung sino bigay sa akin ito? Ang kapitbahay ko dito guys na call center yung asawa niya at saka yung siya teacher. Hindi ako dalang piraso guys ng maling. Napakalabay sa akin yung ang pangalan po niya si shoutout nga pala po kay J. Lord. Siya ko nabili ang dalawang maling po kagabi. So, sunod na natin itong huli guys yung yung kamatis kasi saan pa naman yung tuyan. Guys, hindi ko yung century tuna guys. Oh, sarap ng guys. Bulo-bulo na siya. Magkano lang yung century tuna? 35 plus 20 na 20 pesos na pichay. Oh,
guys, bawang, mga 15, 20 kasama rin sa pirasong tomato, kamatis. Ayan. So, lagyan na natin yan ng okay. Pulo na. Ito pala eh. Ang sabaw natin guys. Rice cooker natin. Pwede nyo lagyan ng kalamansi. Gusto nyo medyo may asim-asim. Ayan. So, ilagay natin itong tangkay ng pichay. Ayan. Sabi guys. Simpleng ulam. Nakatipid ka pa. Ayan. You know it's you, babe. Wow, amoy sarap. Bango. Sertil ko na mas kinisa sa pichay. Ayan. Siyempre guys, talagang yan ang magic sarap. At siyempre, don't forget the kalamansi. Yung dalawang kalamansi guys, lagyan mo para medyo sarap. Bilasa ng medyo ano siya, pampasarap po guys ng kalamansi dyan. Dalawang piraso lang ha, ilagay nyo kung tayo niluto. Ayan. Magluto tayo. Ay, ay, ay. You know it's you, babe. See you once again. I only for a while. Ayan, nalapit na siya. Kasama natin yung ating kalamansi. Pampalasa yan guys, kalamansi. Bango. Nice. Kuhain natin yung kalamansi natin guys. Ayun. Okay. Kalamansi. Dalawang piraso lang ilagay nyo guys. Kung kayo magluluto nito. Yan. Ang palasa. Kasi yan guys. Yan, para ka nagsinigang. Pero hindi naman kasi mga dalawang piraso lang naman. Yan. Okay. Pag medyo nito na yung ano guys, yung tangkay ng pichay, pwede na ilagay yung dahon naman siya. Isa susunod dito. Yan. Kahit tagal kitang hinanap-hanap, pinapangarap, ngayong alam mo lang na ikaw ay tunay, aking mamahalin. Bawat nais mo'y iba sa'yo, lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago, sa isipan ko'y
Para lang sa iyo. Lagay na natin ang kunting water para hindi masunog guys. Yan. Nasusunod ilalim. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-ibayo. Simpleng ulam. Mura lang guys. Mga gastos ka lang na Century 35, 20, 55, mga 60 pesos guys. Yan, pang ulam na ng dalawang araw ko na ito. Ay, dalawang araw, sorry. Mamayang, ngayon tanghal, tsaka mamayang hapunan guys. Ulam ko na yan, hindi na ako niluto. Iinitin ko na lang yan. Yan. Let's taste if the tangkay is the branches. Branch yung tawag yan. Kung malambot na. Pwede na guys lagay yung ano. Ay, hindi pa. Mahal ba? Matigas pa guys. You know it's you, babe. Tignan natin ito, please. Okay. Siyempre, huwag kalimutan lagyan ng yan, toyo sauce. Kunti lang guys, kunti lang. Yan, pampakulay lang siya. Yan, mga 5 patak. Ayos yan. Hindi ko na makalimutan. Bango. So, pwede natin ilagay itong tangkay, yung ano, leaves. Ayan. Halit lang kasi ng pawad ko guys eh. Halit lang siya. Pero bibig ako ng ano, asawa ko sa sahog ko. Bibig ko ng medyo malaking frying pan guys. Sabi ko lang ito eh. So, kailangan konti-konti lang bibigyan. Kasi makalimutan ka siya. Pwede natin lagyan ito dito guys. Ito. Mga kalahati nito guys. Yung sa rice cooker. Para sa sabaw. Yan. O, diba? May sabaw ka na. May gulay ka pa. Yan. Diba? Yan yung simple magluto ng ulam. Pwedeng sardinas, ang sahog, pwedeng karne ng baboy, pwede rin manok. Kayo guys, kung anong trip nyo, anong gusto nyo isaw, nasa sa inyo yan. Pag mag-isa kayo ng gulay na repolyo, ayan, very simple, napakadali, wala pang isang oras, luto na siya. Okay. Tapos ito, duty naman uli kasi ito lang na ako kakain guys. Ayan. So, natigilin mo ko yung guys, kalahating water para may sabaw-sabaw. Okay. Okay na. Magulo-gulo na siya guys. Mga 5 minutes or 10 minutes pwede na siyang tanggalin sa apoy. Yan. Siyempre, the next is magic sarap. Ang pasarap. Ang magic, kaya tinawag mo magic kasi masarap po siya. Yan. Kalahati lang guys. Yan, ganyan. Kopya. So, kailangan natin ilagay dito at isawa. Ayan. Ilagay natin yun sa okay. So,
Sarap. Ay, kalimutan ko pala asin. Taste nila natin guys kung mas malasa na. Ayun, kulang asin. Okay lang. Ayan, ganyan, kakunti lang guys, ganyan yung asin. Pwede na yan. Okay. Ilagay dyan. Ipatong dito. Ayan. At maghugas-hugas muna tayo. Hinaan natin ng konti guys. Kasi maghugas tayo ng plates. You know it's you, babe. Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love. But you never let you go. And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how. Know just how you feel. You have forgiven me. So many times it seems feel I'm not what you long for. A word of Christian after all. And though I love you so, temptation find its way to me. Sweet to trust in you, Lord of my heart. Let all my own understanding. You won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. My Lord. Cause in you, Lord of my heart, we not alright, own understanding, we just forget. You won't give me what I can't. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. Ako ang kawawang cowboy. Nang halikan ko ay kamuting kahoy. Ang luna at ang nanay, ang kuya at ang ate, ang buong pamilya, lahat sila mga cowboy. Ako'y nag-iisang palaboy. Ang aking kabayong dala, may butulis pa. Ang kawawang cowboy, may baril ang mga, may kusang wala namang pera. Ang kawawang cowboy. Okay. Tignan natin guys kung okay na. Ito na. Nakuha na yung lasa. Wow, perfect. Has yummy. Okay na to guys. Ito na to. Kasi hindi naman kailangan patagalin sa kalan, sa apoy ang dahon ng pichay kasi po ma-overcook. It's okay na. Ayan.
already. It's already. Yan. Ko ang kawawang cowboy. Ko ay tututing kahoy. So, okay na guys. Pwede natin ilagay yan dito. Okay na. Finish. Finish na po siya. Yan. Ilagay natin siya dito. Kasi maka-overcook na siya. Hindi po masarap pag na-overcook po ang gulay kasi mapait po guys. Kailangan katamtaman lang ang luto niya. So, kaya sa mga nanonood, mga viewers, laging tandaan, pag nagluluto ng gulay, uunahin niyo po yung tangkay. Huwag niyo pong pagsabayin dalawa kasi I'm sure mapait po ang kalalabasan ng luto niyo na. Ayan. Ay, oh my gosh. Natapon. Natapon na nga guys eh. Ito na siya. Ayan guys. Very simple on how to cook ginisang pichay. Okay. So, ito natin hugasan siya. Yan, okay na guys. Luto na po siya. So, waiting na lang po for 12 o'clock to lunch. Kalimutan ko yung water. Isa, sorry. Natin para malinisin yan, para hindi siya tira ng ipis or any kind of insects. Yan, sigaan, sigaan, yan. Okay na siya guys. Okay na siya. Tama natin. Ayan. Kung ang kawawang cowboy ang halian ko ay kamuting kahoy. Finished product. Ayan guys. Ginisa. Pichay sa century tuna. Napakasarap. So, ilagay natin dito. Yan. Okay, itanggal natin sa akin guys. At medyo iuwang natin ako dito doon para i-part na ito. Hindi sa akin. Yes, diba? Kaya panatili natin malinis ang kusina at ang buong bahay. Ayan. Okay. Diba? So, malinis siya. So dirty.
Okay, yes guys. Ayan, yes na yes guys. Oh my gosh. Ayan. So, okay guys. Ito na siya. Ayan na yung finished product ng aking niluto kanina. Ayan. Ayan. Ayan na guys yung aking saba. Yung saba ko luto na siya. Para sa merienda at ito yung aking ulam. Okay. Ayun. Kailangan ko na siyang takpan mamaya-maya. Palamigin muna natin yung guys. Turn on the light. So, lagyan natin ng takip. Kasi guys, ako ay mag-duty na naman ulit. Una. Pananghalian ko ay kamuting kahon. So guys, mag-duty muna ako po. Okay, bye. Kung muna yan, wala. Iyan ko muna siya kasi duty na naman.
Hindi kami ng tubig dito. Meron tayo. Oo, kasi mahirap. Okay, wala lang. Ano yun? Sa lang sa gato. Ikin siya kasi ba eh. Sa pesos. Nandiyan sila. Oo, nasa dulo. Sa isa. Kasi nung nagulan ako, lagi mo layo sa kabila eh. Biyata yung live ko ah. Baka. Okay. Okay na? Ayun na? Yes, may live. Oh. Okay.
what I've been looking for. Yet, sometimes good in us. More. Ay, putik.
gonna be. Connect. Ah. Okay. It's time to eat. What will we eat? Oh my. Okay. First, hindi akin charger mag-off. Ay ka. Kain tayo guys. Ay na. Ubuhat kami ng gamit ng bagong tenant. Dami. Guys, let's eat guys. Ayan na. Ano pa? Ayan. Can heart remain? No, it's gonna be with you. You're the ones that you. No, you don't remain. Okay, kain po tayo guys. Ay. Ganda. You're everything that I've been looking for. Let's eat. Yan pa. Ayan. Okay guys, yan po tayo. Jesus.